Balita lang po, naglabas po ng bagong fare matrix para po sa tricycle ang pamahalang panlunsod naman po ng San Carlos. Sa inilabas po ng fare matrix, nakasaad na nasa 20 pesos hanggang 45 pesos ang regular na pamasahe at ang kada barangay naman nakasulat ang regular na pamasahe at discount na 20 pesos para sa mga estudyante, PWDs at senior citizen at 50% discounted fare para sa mga batang edad 6 pababa. Dapat rin umano na hanggang 4 na pasahero lamang ang sakay ng bawat tricycle. Sa ilalim ng ilang tricycle para sa ilang mga tricycle driver tulad sa barangay Bacnara, paano naman umano ang kanilang kita naman daw lalo at ramdam ang pagtaas ng mga produkto tulad ng petrolyo at pagkain. Kung mumura yung mga gasolina, crudo, yan, pupwede. Pero pag ganun, lugi, 30 lang tayo, yung mga jeep, maraming sakay. Karoon umano ng pagbaba sa presyo ng petrolyo at iba pa ang pangangailangan ay maaari umanong makamit din ng mababang pamasahe. Samantala, hinikayat naman ang opisina ng Sanggunian na isumbong ang sino mang hindi susunod sa ibinabang fare matrix sa nasabing lungsod. Kunin lamang daw ang plate number at sila na raw ang gagawa ng aksyon upang mapanagot ang mga hindi susunod sa ibinabang kautusan. IFM News. IFM News. IFM News.